So magandang umaga nga sa bawat isa at meron nga tayo ngayong ibabalita sa inyo about nga dito kay LeBron James, kay Dennis Schroder at pati na rin itong si Kendrick Perkins. So meron nga tayong tatlong topic or tatlong balita na i-update ko nga sa inyo. Sa pang-unang-una, ito nga si LeBron James dahil nga ay injured nga muli siya. At same injury nga rin ito na nagdahilan nga kung bakit hindi siya nakapaglaro ng 6 weeks. Ito ang report. Lakers star LeBron James is expected to miss back-to-back games on Thursday against the Clippers and Friday against the Blazers to rest his right ankle. Sources tell ESPN. James will proceed cautiously with ankle injury as playoffs approach. So sabi nga yan ni Woj na ni-report niya nga daw na itong si LeBron James ay muli nga na-injured ang kanyang right ankle at ipapahinga niya ngayon. At nasabi nga rin ni LeBron James at ang Lakers na may lingering pain nga daw si LeBron James sa injury niya na ito. So mukhang hindi pa nga fully healed ang ankle nito ni LeBron James. At meron pa nga isang report na baka daw itong si LeBron ay mas matagalan pa nga sa pagbalik sa Lakers. Hindi lang 2 games ang kailanganin niya. It is possible James could miss more games, sources said, as he works through discomfort in the ankle that kept him out 6 weeks until a 2-game return that saw home losses to Toronto and Sacramento over the weekend. James and the Lakers will continue to evaluate the injury and will proceed cautiously as the Lakers ramp up for the postseason. James has experienced some trouble making hard cuts and exploding since his return from 6 weeks on the sideline with the injury. So yun nga ang full report na ito ni Wojnarowski dito sa ESPN. Sabi daw itong si LeBron James ay nahihirapan pa nga sa pag hard cut daw at exploding. Alam naman natin na ganun nga ang laruan ni LeBron James, explosion at talagang umaatake nga sa rim. So kung naapektuhan nga siya ng ankle niya at sumasakit pa yon ay hindi 100% at baka mahadlangan nga itong si LeBron James ng injury niya sa kanyang paglalaro talaga ng maayos. So yan nga ang report about dito kay LeBron James. Punta naman tayo kay Dennis Schroder, nakakampi niya sa Lakers dahil nga eto nga si Dennis Schroder ay muling napunta nga sa health and safety protocols ng NBA. So kapag napunta ka nga doon at na ginanon ka ng NBA, 10 to 14 days nga ikaw na mawawala. Para safe na din siguro at kung sakaling meron ka naman ay hindi ka nga makahawa sa mga kakampi mong NBA players. Kaso nga lang, 10 to 14 days na mawawala itong si Dennis Schroder. So kahapon nga ito in-announce May 4. So kapag 14 days nga siya nawala, May 18 na nga siya makakabalik. Kaya ang schedule lang ng Lakers hanggang May 16 lang ang kanilang laban dito sa buong regular season. So kung hanggang 14 days siya, ibig sabihin out for the rest of the season na ito si Dennis Schroder. Sa playoffs na nga natin makikita siya maglaro para sa Los Angeles Lakers. So isang big loss na naman para sa Lakers. Nawala na nga si LeBron James at nawala pa nga itong si Dennis Schroder para sa kanila. So get well soon para sa dalawang Lakers players na ito. At punta naman tayo dito kay Kendrick Perkins. Dahil sinabi niya nga, hindi pa daw 100% na si Jokic na magiging MVP ngayong taon na ito. Ito, panoorin nyo ang kanyang buong pahayag. Hey, listen. Let me address this MVP conversation real quick like the numbers on the house. Because all weekend long, all I've been hearing is that Jokic is the clear-cut favorite to win the MVP. And that's not true. He's not the clear-cut favorite. Joel Embiid is still in the running. Giannis. You know what I'm saying? You still got Steph Curry. You still got a guy like Julius Randle. But guess what? CP3 should be the clear-cut favorite. Same organization, same position, same results. And I say that why? The Phoenix Suns haven't been in the playoffs since 2010. CP3 goes there this year. Not only did he get them in the playoffs, but they have the best record in the NBA. The last time the Phoenix Suns had the best record in the NBA, a player from their team won the MVP award. His name is Steve Nash at the point guard position. Why are we not keeping the same energy when it comes down to CP3? And stop moving the goalposts every year when it comes down to the MVP award. Again, the Phoenix Suns have the best record in the NBA. Steve Nash won it when they had it the last time years and decades, a decade and a half ago. Why shouldn't CP3 win it? Carry on. So yun nga, sinabi na ito ni Kendrick Perkins na ang MVP daw ay hindi nga daw si Nikola Jokic kundi si Chris Paul. Well, may argument naman itong si Chris Paul dahil nakita naman natin itong Phoenix Suns last year ay under 500 nga or meaning losing record nga ang meron sila. Pero pagdating doon ni Chris Paul, ayun, #1 na nga sila ngayon sa NBA. Pero bigyan din natin credit yung mga teammates ni Chris Paul na nag-improve, sila Devin Booker at ang mga kakampi niya doon sa Suns at ang bago nilang head coach. So kayo ba guys, sino bang MVP nyo ngayong taon? Comment down below. So yun nga lang para sa video natin ngayon. If you guys like the video, make sure to like the video, and if you're not subscribed, siyempre mag-subscribe ka na dahil everyday meron tayong mga NBA updates. So yun lamang, see you guys next video. Bye!